Somebody tell me how to get things back the way they used to be. Oh God, give me a reason. I'm down on bended knee. So I'm back, no? Today, tuturo natin yung kantang On Bended Knee by Boyz II Men. Alright, so syempre, tuturo ko yung chords ng intro, no? Kung paano siya ginagawa sa intro, tuturo ko yung verse, yung chorus, tsaka yung verse 3. Okay? Tuturo ko. So ilalagay yung daliri mo, no? Step by step tayo sa mga chords. Then, after nun, tuturo ko kung paano siya tugtugin. Simple lang, yung basic lang. Pakita ko muna yung chords, no? Ito po yung mga chords. Ayan. Ayan, okay. So, yan po lahat ng chords. Then, doon na tayo sa intro. So, simulan na natin. Ang unang chord sa intro ay C add 9. Okay, C add 9. Ganito po, no? So, ito pong middle finger mo nandito sa third. Ayan, kapit tayo konti. Ayan, sa third fret. Fifth string, okay? Kasi itong dalawang daliri mo sa second and first string. So, yan po ang C add 9, okay? So, C add 9, ang kakalabitin mong string ay isasabay mo yung first string tsaka yung fifth string, okay? Sabay. Then, sunod naman ay second string. Sunod ay third string. Okay? Then, balik sa first string, okay? Ulitin natin, sabay. Sabay yung fifth string tsaka first string. First string. Sunod yung pangalawa, pangatlong string, balik sa una. Okay. Then after nyan, switch ka na sa D chord. Ito po yung D, no? Second fret, no? So yan, itong dalawang daliri mo. Index mo nandito sa third string, second fret. First string naman itong middle. At ito naman daliri mo, ring finger mo nandito siya. Okay? Sa second string, third fret. Yan. So after natin ng C add 9, punta tayo ng D. Okay. So D, ang kakalabitin natin ay yung 4th string tsaka yung 1st. Okay, sabay. 1, kalabit yung 2, 2nd string and 3rd. Then balik sa 1st. Okay. So ulitin natin. Sabay yung 4th string tsaka yung 1st. Then 2nd, 3rd and 1st. Okay. So gawin natin yung C add 9. Then sunod naman is D. Okay. So magiging ganito na siya. Sorry. So after natin kalabitin yung after naman ng D, ang sunod ng chord ay E minor 7. So ganyan, magiging ganyan siya. So E minor, no? Ayan. Second fret. Fifth at fourth string. Then itong ring finger mo nandito siya sa second string, third fret. Okay? So after mong kalabitin yung C add 9, sumunod yung D. Ito na yung susunod ng chord. So, ang kakalabitin mo dito, itong open string ng E, tsaka open string ng mataas na E, tsaka malaking E, okay? Sabay yan. Sabay. Then, sunod naman is itong third string and second string, okay? Sabay, third string and second string, okay? Ulit, sabay, third string and second string. Okay. Then ang sunod na chord ay D sus over B. So this is over B. Bababa mo lang to, itong middle finger mo. Ito, bababa mo siya dito. So nasa third string na siya, second fret. Okay.
So yan, ganyan ang magiging itsura, no? So ang patutugtugin mo naman dyan ay yung 5th string at 2nd string. Okay, sabay yan. Okay, sabay. Then patutugtugin mo yung after nyan, sunod naman yung 3rd string, then balik sa 2nd string. Okay, sabay 3rd string and 2nd string. Okay. Then after nyan, punta na sa A minor 7. A minor 7, ganito po yung A minor 7. Ayan. So nasa 2nd fret siya. Ayan. So nandito sa 4th string at 1st fret sa 2nd string. Ayan. A minor 7. Okay. So tutugtugin mo siya. So ang kakalabitin mo dyan is 5, 4, 3, then sabay yung 1, 2. Ganun na lang, kalabitin mo ng sabay ng ganyan. Okay, ulitin natin. 5, 4, 3, sabay, diba? Then kalabit lang yung second string para lang yun. So 5, 4, 3, sabay yung 1, 2, then 2, then susunod naman ay yung ten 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 ten, no? So kakalabitin mo muna yung, no? Itatap mo na tong ring finger mo dito sa 3rd fret, no? 1st string, ayan. So tap mo siya, dalawa, ten ten, no? 1st string, ten ten. Sunod naman is yung atras ka ng isa. Okay, dalawa, tapos isa naman sa 2nd fret, 1st string, tapos open string naman siya susunod. So dalawa, isa, then open string, then balik sa 2nd fret, 1st string. Yun, magiging ganun na siya. Dalawa, atras isa, open string, then balik. Balik ulit dun sa C add 9. Then after nun, punta ka na dito sa C. Okay, gawin mo yung C, no? Itong ring finger mo nandito siya sa 3rd fret, 5th string, ito namang middle finger mo sa 4th string, 2nd fret, ito namang index mo nasa 2nd string, 1st fret. So C over G yan. So iaangat mo itong ring finger mo dito sa 6th string. Okay, so yan. Then ang kakalabitin mo dyan is 6, 4, 3, 2. Okay, so ulit 6, 4, 3, 2 na string, 6, 4, 3, 2. Then itong middle finger mo, bababa mo siya sa 3rd string. Ayan, pupunta siya from here, pupunta siya dito. Then kakalabitin mo yun after ng 2, kakalabitin mo yung 3rd string. Then hammer mo tong index mo, yung 2nd string, the 1st fret, no? Gaganin siya, no? Hammer siya ng ganun. Tong, yun, gawin ganun na siya. So, gawin natin. 6, 6, 4, 3, 2. Then, kapag to, sa 3rd string, then hammer yung 2nd string, 1st fret. Then, sunod naman is, ito. Kakalabitin mo yung 6th string. Nang atras lang. Ayan. 6. 6th string. So, 3rd, 2nd, 3rd fret, 2nd fret, then open string. Okay. Tapos punta na sa D. Darling, I. Yun. Okay. So,
So kuha muna, no? So gawin natin, okay? So C add 9. Sa verse. Ang unang chord sa verse ay D. So, D. Ayan. So, nasa second fret po siya. Yung index mo. Nandito sa third string. Yung middle mo. Nandito sa first string. And itong ring finger mo. Nandito siya sa third fret, second string. Okay? So, yan po ang D. Ang sunod po na chord ay F sharp minor. Ayan po. Bar chord, so F sharp minor. Okay, so tatap mo to, isang buo to, no, hanggang 6, 1 to 6. And itong dalawang daliri mo nasa 5th and 4th string sa 4th fret. Okay, okay, yan, no? Yan po ang F sharp minor. Ang sunod ay D7. So D7, ganito po siya. Okay, itong index finger mo nandito siya sa second string, first fret. Then itong middle finger mo nandito siya sa third string, second fret. First string naman tong ring finger mo. Ayan. So yan po ang D7. Ang sunod naman po ay G. Ayan, G. G major. Okay. So itong middle finger mo, nandito siya, siyempre, sa 3rd fret, 6th string, 5th string naman itong index mo, sa 2nd fret, at itong dalawa, nasa 1st at 2nd string, okay? So, yan, G, and A, 2, 3, 4, 2nd fret, okay? So, yan po yung chords ng verse. Okay? So, dalawang beses mo siya uulitin. Doon na tayo ngayon sa chorus. Okay? So, sa chorus, ang chord ay D. Okay? Gawin na natin yung D. Alam na natin yung D. Alright? Ayan. Sunod naman is D7. Ayan. So, ginawa na natin siya kanina. G. Then, A. A. Okay? So, dalawang beses mo siya uulitin, no? Then, balik sa D. D7. Ayan. G ulit. Then, so, naman is G minor. Okay. So, G minor. Ganito po ang G minor. Okay? So, ginawa natin yung F sharp. Abante lang tayo ng isa. Ayan. So, yan po ang G minor. Okay. So after ng G minor, balik sa D. Then E minor. So E minor, gawa na natin yun, no? Dito siya sa panglima at pang-apat na string sa 2nd fret. So day A. Okay. So after ng chorus niyan, yung last chord ay A. And then tutugtog mo ulit yung intro, yung C add 9 na tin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 
So, kung ano man yung chords dun sa first verse, ganun din sa second verse. Okay? Okay. So, sunod naman po, dun na tayo sa verse 3. Okay? Yung verse 3 yung gonna swallow my pride. Yeah. So, dun tayo. So, ang unang chord doon ay B minor. Ayan. So, B minor po is nakatap tong daliri mo, bar chord, no? Sa fifth string, pababa. Okay? So, then itong dalawang daliri mo, nandito siya sa fourth and third string. Then, itong middle finger mo, nasa second string, third fret. So, yan po ang B minor. Then, yung A, ginawa natin A. 0, 2, 3, 4. Second fret. In G.
6th string 3rd fret, 5th string 2nd fret. At itong dalawang daliri mo nasa 3rd fret siya, 1st and 2nd string. Okay, so G, A ulit, 0, 2, 3, 4. Ayan. Then ang sunod naman is balik sa B minor. Naman natin yung B minor, no? Bar chord siya, no? Then F sharp, para sa F sharp minor, G, A, dalawang beses mo ulitin, then balik sa B minor, F sharp minor ulit, then G, then change key siya, no? Tataas siya ng isa, no? Lalagay mo lang yung kapo mo sa susunod na fret. Yung iba ginagawa yan, or pwede mong tapos hindi ka na go back to, mataas na yun eh, go back to the days of love. Yun. Okay, good. So, doon tayo sa strumming pattern. Strumming pattern natin, doon tayo sa verse, no? Sa verse, ganito. Down, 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 up, up, down, up. Okay? So, down, down, up, up, down, up. Okay? Doon tayo doon. Then, sa chorus naman, down, down, up, switch chord, down, down, up, switch chord. Okay? Or sa plucking, pwede nga agod mo pababa. Down, 1, 2, 3, down, 1, 2, 3, or down, up, no? Down, up, switch chord, down, up, switch chord. No? Pwede yun. So, tugtugin natin, no? Tahan na lang natin, try lang natin, no? Paano siya tugtugin, ganito. Papasok ko yung verse 3. Gonna swallow my pride, lose a lose, drag all the fingers, the baby's on me. I want a new life, and I want it with you. The sweet same, don't ever let it go. Gotta believe the spirit of love. Begging you please come home to the days of love was gone. So papasok na yung chorus note dun sa G, no? Bago mag D, lipat ka ng fret pangalawang kapo, tapos pasok sa G, D. Can we go back to, tataas na yun. Can we go, tataas na yun, no? So pwede mong gawin yun. Yun yun, no? Yun na yun, yun yung chords po ng On Bend and Knee by Boys to Men, no? Na kinanta rin ni Justin Bass. Maraming salamat sa nag-request kay
Jolo de Magalan. What up? Thank you. Siyempre, hanggang dito na lang ulit tayo, no? Huwag niyo kalimutang mag-subscribe, no? Click mo na yan sa baba. Sa Dudu Drain, ano ba nga pala to? What up?